Natakot si Banana. Wala kaming mga gamit. Thank you, mahal. Mwah! Kumusta mo mga kahigala? Si Majo din ha. 1 week ako na walang trabaho. Diba yung last na video ko is nagkarayot dito no ang mga itim nagkagulo. So natakot si Banana at hindi ako pinapasok. So yun na nga, dito lang ako sa bahay. Wala akong mga gala kasi nga level 4 kami dito. So iwas-iwas muna kami sa get together no. And then ang aking mga kaganapan dito sa bahay, nag-tiktok lang. And then today is katatapos ko pa lang din no naglinis. Nandito ako sa kwarto kaya nag-charge. Lovat na si ako. Kagabi pala pumunta kami ni Banana sa supermarket. Gabi lang ang time ni Banana no, basta Monday to Friday. So yun na nga, ang aming nadatnan doon sa supermarket is ito. Tignan nyo. Nalungkot talaga kami sa aming nakita. Pumunta kami doon para bibili ng meat, veggies at bread. Wala na kami dito. At yun pa ang wala doon. Nagpanic buying pala ang iba at wala kami kaalam-alam ni Banana. So tinanong namin yung mga staff doon bakit di pa sila bumili ng mga stock. At ayaw pa daw nila dahil takot sila baka daw masalvage ang sasakyan. Medyo delikado pa ngayon at pudyo muna tayo dito sa bahay, no? Natakot din ako. So, bukas, half day si Banana, kay Saturday man, pupunta kami sa Food Lovers. Titignan namin kung may mga veggies ba doon, meat at bread, para may magamit na kami dito, no? Kasi hindi pa talaga kami kumplito. Ang vacuum nandyan pa at hindi ko pa nailigpit. Nag-tiktok pa. Kakain na ako. Kagabi, nagluto ako ng carbonara at binaon din ni Banana ang half. Yan ang aking carbonara. Initon muna na to. Kay gigusla na si Higala. Kain tayo. Ang partner is water flavor. Granadella. Gusla na gadyo. Di na madag smile kay mag 2 o'clock na sa hapon. Ya vi que estás aquí. Nilagyan ko to ng mushroom sauce kasi nga walang mushroom na no. So may natira, gagawan ko ng beef para mamaya namin din ni Banana. Para bukas din kung may tira. Tan cerquita de mí y me hacía falta porque la última vez que vine tú no estabas, baby. Ubos na. While nagpa-board ako ng beef, mag-practice ako gawa ng pandesal. Di ko alam kung ma-perfect ba. I-bake ko pag dumating na si Banana, akot man ako mag-open sa oven, oy. So, ito pala ang sauce na nilagay ko sa aking carbonara. So, ito ang natira, ilagay ko sa beef. Dumating na si Banana. Nagutom na daw siya kasi kaunti lang yung carbonara. So, kain muna kami sa aking ginawa na beef. Yan na ang aking beef. You want me to do? Charan! Masarap daw ang aking luto. Charot. Walang natira sa aking niluto. Naubos lahat. Yan oh. Wala na. Tilok. Rice. And then this one also. Ang beef. Ang aking pandesal si hindi lumubo mga kahigala. Hindi ko alam kung ma-perfect ba yun.
son. Excited. It's not perfect. Medyo matigas yung ilalim mga kahigala, oh. Parang cookies. Yeah, it's like cookies, yeah. Aroy, Diyos ko. The next day. Bibili kami ng BGs, then food din namin para lunch. Kakauwi pa lang ni Banana. Yeah, but that banana is fucking hungry. Inubos mo kasi yung pagkain kagabi. Magpa-diesel muna kami first kasi wala nang diesel ang sasakyan. Baka magpaktas kami pag uwi. This big one or small? 25 rand ang isa ka bag. So yan si Banana. Pinuno na yung kumbati yo. Puno ang mga tinda dito. Hindi ko alam doon sa pinuntahan namin ng Checkers. Empty. Pero dito ang dami. Maraming stock. Vamos a tomar toda la noche, mujer. Te invito a bailar hasta el amanecer. No quieres jugar y no quieres perder. Vamos a That brown sugar. Okay. You know, for the spaghetti or for the carbonara, bailar, quiero verte mover lento. ito lahat ang binili namin. Hindi na ako nakukuha ng video kasi maraming tao. Nagmamadali kami ni Banana dahil nagutom na ba. Pupunta pa kami sa fish and chips. Mag-order pa kami ng food doon. Taas pa ang pila, oh. May kaganapan dito. Mahal, what's the meaning? That It was one? called a peaceful demon. No, they were just coming around to show you that everything's cool in the Eastern Cape. Ah, okay. That it's safe, you know what I mean? It's nothing, no cuck. Happen. Yeah. Ah, okay. Hasta que ya solo junte. Next morning. Kagigising ko pa lang. Si Banana nasa bed pa. Pagising ko talaga, i-open ko talaga ang garden. Para papasok ang hangin ba. Kahapon mga kahigala, nagdagdag ako ng spring onion. And then, naglagay din ako ng radish. Gusto ko malaki ang garden ba para marami akong maitanim. Kaso maliit lang. Maghugas pa ako. Basta gabi, kain kami ng kain sa kwarto. And then, hindi na ako naghugas. Tignan nyo. At itong isda, ito yung kakainin namin ngayong lunch. Pag Sunday talaga, matagal kami bumangon. Pero maaga kami magising, no? Wala naman kami gagawin pag Sunday. And then, di din kami makalabas. Alam nyo na. So, maybe next week lang kami lalabas ni Banana. So, dito lang kami sa bahay. Naglinis na ako ng bahay nung unang araw kasi nga di ba wala akong trabaho. And then, maglaba na lang din ako kaunti sa mga damit ni Banana, no? Sa trabaho. Naglaba na din ako ng araw. Pasensya na sa aking mukha. Mamaya na ako magbihis at mag-toothbrush. Kahapon naggawa ako nito, oh. Yung mga balat sa orange at tea. Yung mga anyos. Yung hindi ko na ginagamit na tiba, nilagay ko dyan. Tapos ibilig ko to sa mga plants. Magbinta na naman kami ng mountain bike. Pangalawang binta na namin yan. Vamos a tomar toda la noche, mujer. Te invito a bailar hasta Ito ang first na bininta namin na mountain bike. Gift yan ni Banana sa akin pag birthday. Pero bininta namin, no? So, dalawa na lang ang natira namin, ang road bike. At nagbenta din kami last month ng exercise bike. Puro na lang kami binta nito, no? Kaya wala kaming mga gamit dito sa bahay kasi puro binta. May titingin ngayon sa mountain bike. So, nag-wait kami ni Banana kung pupunta ba dito. Nilagyan na ni Banana ng spices. At ito din. Kain tayo ng breakfast. Si Banana tapos na kumain ng bread toaster din.
Masarap lagyan ng margarine. And then ito, chuknat. You need to watch this because I need to go and cabbage and potato. Nuestros cuerpos. Nagluto doon si Banana sa loob while ako dito nagbantay sa gisugba. Di na kami magluto ng rice. Yun na lang cabbage at potato. Yeah. Vamos a tomar toda la noche, mujer. Te invito a bailar hasta el amanecer. Tú quieres jugar y no quieres perder. Vamos a bailar, quiero verte mover. My lunch today because I'm told I'm too fat, okay? So now I can have 2 mushrooms for lunch, okay? Let's eat! Hi! Hello. This could be a bit chilly, huh? I put 1 chili in. Yeah, I know. I put only 1 in, huh? I thought I just feel like chili today. Thank you, mahal. Mwah. Bait. Is it very chilly? No, it's okay. Mas gusto ko yung maaghang talaga. It's nice. I just put in 1. Ooh. Slow. Lento. Hasta que el sol junte nuestros. Hindi namin naubos, may natira pa. Yan no. Hugas muna ako, basta si Banana talaga nandito sa kusina. Ang daming hugaso, no? Ang daming kalat. Nag-wait kami sa tao na pupunta dito. Bibili ng bike. Wala na ang bike. May bumili na. Koala. Enjoy. So yun na nga, ang mountain bike is nahali na. Where's the money? Give it to me. And we made a profit of 1,800 rand. Opo-opo na lang kami dito. Laay man. But now, my wife says I must give it to her because she wants to go and spend it on clothing. Yeah? Lumabas kami saglit kanina, nagtingin-tingin sa paligid, gas sumingaw kay Sandy kasi walang masyadong tao. So, umuwi na lang kami dito at yun na nga, pag uwi namin is dumating din yung gustong bumili sa bike. At yun na nga, ang halin sa mountain bike is ibibili namin ng TV. Kasi wala pa kaming TV dito. Nakabihis na si Banana, oh. Pangkatulog, ready to fight na. I-end ko na to mga kahigala. Yun lang ang ma-share namin ni Banana. Ang lagi niyong tandaan is be patient, be humble, be simple sa buhay para always happy. And most of all, be kind. Bye!